Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Didol. Taong 1963, Likuan Baay, Abra. Noong mga panahong ito, nakatira malapit sa bundok ng Baruyen ang pamilya ni Didol. Sigurado akong maraming nakakakilala sa bundok na ito dahil ngayong pangkasalukuyan, madalas itong gawing pasyalan ng mga taong gustong mapalapit sa kalikasan. Sa pangkasalukuyang panahon, ang Baruyen ay isa na lamang pangkaraniwang bundok. Pero ayon kay Didol, noong kabataan niya, isa ito sa mga bundok na kinukuhanan nila ng mga mutya at agimat. Saksi siya sa lahat ng mga naging pangangalap dahil ang kanyang ama ang isa sa mga naniniwala sa mga paniniwalang bumabalot dito. At sa edad din niyang 15 anyos, naranasan niya na noong mangalap ng mutya. Bagaman bata pa, hinubog siya ng kanyang ama sa paniniwalang naipasa pa rito ng kanilang mga ninuno. Ayon sa tatay niya, ang Baruyen ay tahanan ng mga Diyos. At kapag sumasapit ang madaling araw, ang mga Diyos ay umaalis sa bundok. Sa sandali na sila'y umalis, may posibilidad na may naiwan sila roong gamit at yon ang pakay nilang kunin. Ang kaso lang, masinop sa gamit ang mga Diyos, kaya hindi ito basta-bastang nangyayari. Mas may tsansa pang tamaan ka ng kidlat, ngunit sa kabila ng tsansang yon, marami pa rin ang nagpupursige. Inakala ni Didol na ganun lang ito kadali, subalit nagkamali siya. Sa loob ng 6 na taon na pangangalap, nanatiling bigo na makakuha ng kahit ipak man lang ng mutya ang kanyang tatay. Ngunit sa kabila ng pagod nito, para bang wala pa rin itong bakas ng pagsuko. Ano man ang gawin ng kanyang ina na pangungumbinsi, nananatiling matatag ang paniniwala nito sa mga bagay na pinaniniwalaan niya. Umaabot na nga noon sa puntong muntik nang magkahiwalayang dalawa dahil sa ganoong paniniwala. Mabuti na lang matiisin ng kanyang ina, kaya naman nakakaya pa rin itong unawain ang tatay niya. Inakala noon ni Didol na ito na ang magdadala sa kanila ng swerte, ngunit ang swerte na inaasam ay hindi man lang dumating hanggang sa mawala ang tatay niya. Sa pagsapit ng taong ito, di na sila gaanong nakakaakyat pa ng bundok. Mahina na ang kanyang ama at sinasabayan pa ito ng unti-unting paglamon sa katawan niya ng hindi matukoy na karamdaman. Marami na silang nilapitan, ngunit ang mga albularyong yon ay wala ring maibigay na tulong hanggang sa ang kanyang ama ay binawian na ng buhay. Tandang-tanda niya kung anong araw ito namatay. Mahirap yung tanggapin, ngunit wala silang magagawa. At sa araw ng libing nito, isang bagay lang ang ipinangako niya sa kanyang sarili. At yon ay ipagpapatuloy niya ang kinagisnang paniniwala ng kanyang ama hanggang sa siya ay tumanda. Bilang binatilyong nasa edad 19 anyos na, nauunawaan na ni Didol ang kanyang kalagayan. Alam niyang mahirap ang pangakong binitawan, ngunit alang-alang sa pagsasakatuparan ng pangarap nito, nakahanda siyang magsakripisyo. Pagkatapos ng libing, magkakasama na silang umuwi. Nang umalis na ang kanilang mga bisita, bahagya silang nagkausap ng nanay niya. Didol, ipangako mo sa akin na hindi mo susundin ang iniwang yapak ng iyong ama. Sa kanya na mapuputol ang dugo ng isang antingero. Kayong mga anak niya, mabubuhay kayong pangkaraniwang tao. Huwag mo nang pasukin pa ang larangang yon, anak. Dahil kagaya ng tatay mo, wala kang ibang mararanasan kundi purong kabiguan lang. Nang marinig niya ito, hindi siya sumagot. Ang kanyang katawan ay pilit na sumasang-ayon, ngunit ang kanyang puso ay merong ibang ninanais. Sa paglipas ng mga araw, pinili niyang mabuhay alinsunod sa nais ng kanyang ina.
Sumak siya ng sumaka para maghanap buhay, pero ang ganoong trabaho ay ramdam niyang hindi para sa kanya. Hanggang sa tumagal, nawalan siya ng gana at unti-unti na rin niya itong napabayaan. Nang maramdaman ng pamilya niya ang epekto ng kanyang pagpapabaya, napilitan ng kanyang ina na bumaba ng bayan para magpakatulong. Kasama nito ang kanyang mga kapatid, kaya ang naiwan sa bahay nila ay siya lang. Mahirap ito sa umpisa, ngunit habang tumatagal, nasasanay na rin siya. At paunti-unti, mas nagkaroon siya ng pagkakataon para bumalik sa bundok ng mga Diyos. Ilang buwan din niyang pinag-aralan ng kanyang mga gagawin. Binasa niya ang mga naiwang talaan ng kanyang ama. Nagsaliksik siya ng mga kakilala nitong mga antingero hanggang sa magkaroon na siya ng ideya ukol dito. Isang gabi, ang panahon ay masungit. Napakalakas ng hangin at ulan sa lugar nila, kaya 6:00 pa lamang ng dapit hapon, wala na siyang nakitang tao sa labas. Lahat ay nasa loob, nagpapahinga at kumakain ng hapunan kasama ng pamilya nila. Pero habang nangyayari ito sa mga kabahayan, iba ang nangyayari sa loob ng tahanan ni Didol. Hindi siya nagpapahinga ni naghahapunan, kundi naghahanda siya. At nang matapos ang kanyang paghahanda, walang takot siyang umalis ng bahay. Sinuong niya ang unos hanggang sa unti-unti siyang makalapit sa paanan ng bundok. At mula roon, nagsimula ang kanyang sakripisyo. Hindi naging madali ang pag-akyat, pero gaano man katindi ang pagpipigil ng kalikasan sa kanya, nagpatuloy siya. Pagdating niya sa tuktok ng baruyan, nakita niya ang isang ipo-ipo na nakakonekta sa lupa at kalangitan. Nagdadala ito ng puting ulap na sinasabayan ng pag-ikot ng maliliit na kahoy na nahigop nito sa paligid. Halos masira ang napakagandang damuhan sa tuktok ng bundok na para bang pinahihintulutan ito ng mga Diyos. Ngunit maya-maya lang, dito niya nakita ang mga kamanghamanghang nilalang na naglalaban sa loob ng ipo-ipo. Iba-iba ang kulay ng mga ito, na para bang hindi sila totoong umiiral sa mundo. At pagkaraan lang ng ilang sandali, ang ipo-ipong yon ay naglaho. Pagtila ng unos, nakita niya ang isang punyal na kumikinang na nakatarak sa mismong lugar kung saan niya nakita ang mga nilalang ngayon. Halos kasing haba lang ito ng pangkaraniwang kutsilyo, pero ang hawakan nito ay parang bato mula sa bulkan. Maganda ang pagkakatabas. Animoy isang dalubhasang pandayang gumawa. At sa pagitan ng dalawa nitong talim, may mga ukit na nagliliwanag ng ginto. Bigla ring nawala ang mga liwanag na yon. Ngunit sa puntong yon, alam niya na hindi ito pangkaraniwang punyal. Walang sabi-sabi, kagad niya itong kinuha. Subalit paghawak niya, biglang nanuot ang kakaibang lamig sa katawan niya. Sinabayan ito ng paggapang ng mga gintong likido sa kanyang ugat, hanggang sa ang kakaibang pakiramdam ay naglaho na parang pula. Matapos ang mga pangyayari, inuwi niya ang bagay na yon. Pero nung gabi ring yon, nagkaroon siya ng mga kakaibang panaginip. Patungkulang panaginip sa mga nilalang na kumakain ng karne ng tao, sa mga taong may kakayahang pinsalain ang kapwa nito. Nakita rin niya ang isang matandang lalaki na may puting buhok. Ginito ang kasuotan at ang mismong punyal na nakasabit sa tagiliran nito. Wala siyang ideya kung sino ito, pero sa estado ng nilalang na yon, dalubhasa ito sa paggamit ng iba't ibang uri ng elemento. Gamit ang punyal, nakakatawag ito ng bagyo at kidlat. Nakakakita rin ito ng mga nilalang na nagtatago sa likod ng hangin. May angkin din yung bilis at may kakayahan itong gumawa ng ilusyon na katulad ng kanyang wangis. Pagsilay niya sa nilalang na yon, dali-dali itong lumapit sa kanya at nag-iwan ng mga bulong. Ako'y bilanggo ng aking mga kapatid. Palayain mo ko, at sa gayong paraan,
babaguhin ko ang buhay mo. Ngunit mag-iingat ka, sapagkat sa mundong ito, marami ang naghahangad ng aking kapangyarihan. Itago mo ang punyan. Napakaraming mga nilalang ang maghahangad sa bagay na yan mula ngayon. Magsanay ka at magpalakas. Hanapin mo ang masugid kong tagasunod. Nakatira siya sa ikapitong bundok. At sa pamamagitan ng punyal na yan, makikilala niya ako. Puntahan mo siya sa lalong madaling panahon. Yon ang mga katagang binitawan ng nilalang bago ito tuluyang maglaho. Matapos nun, nagising si Didol mula sa mahimbing na pagkakatulog. Pagmulat niya, umaga na. Pero ang umaga ay hindi na katulad ng dati. Masyado na itong kakaiba. Animoy may nagbago sa kanya. Hindi naglaon. Nang makapaghanda na siya, mabilis siyang tumungo sa sakahan. Itinago niya sa kanyang bewang ang kanyang punyal para hindi ito makita ni numan. Ngunit habang nasa kasagsagan ng pagsasaka, may napansin siyang mga taong kakaiba sa paningin niya. Kahit umaga ay nagliliwanag ang mga mata nito at halatadong nagtatago lamang sila sa balat kayo ng tao. Ano man ang pakay ng mga nilalang na yon, alam niyang hindi ito maganda. Buong maghapon niya itong pinagmasdan hanggang sa dito niya naunawaan ang totoo nitong pakay. Hindi ito tumungo roon para makipagsaka. Nandoon ang mga nilalang dahil naroon ang mga pagkain nila. Nang mapagtanto ni Didol ang tunay na kalikasan at anyo ng mga nilalang na yon, hindi siya nagpahalata o nagpakita ng anumang senyales ng pagkatakot. Patuloy niyang inararo ang malambot na lupa ng sakahan. Ipinagpatuloy ang kanyang karaniwang galaw. Ngunit ang kanyang buong diwa at matalas na pakiramdam ay nakatutok na sa bawat hakbang ng mga aswang na nagbabalat kayong tao. Base sa mga nakita at napag-aralan niya, 3 lang sila. Ang isa ay nakaupo sa lilim ng isang malaking puno ng mangga, nagkukunwaring nagpapahinga. Habang ang 2 ay nagkukunwaring nagtatanim, habang dahan-dahang gumagapang papalapit sa isang matandang magsasaka na nag-iisa lang. Sa bawat pagbagal ng oras, unti-unting lumalabas ang tunay na anyo ng mga nilalang. Nakita ni Didol kung paano palihim na humahaba ang mga kuko ng 2 nagtatanim, nagiging kulay abo at matigas na parang bakal. Ang kanilang mga panga ay bahagyang lumalaki at nag-iiba ng hugis, handang bumiyak ng laman. Walang kaalam-alamang matanda na siya ang napiling biktima at ilang hakbang na lang ay malalagutan na siya ng hininga. Nang akmang tatalon at susunggaban na ng isang matandang nakatalikod, mabilis na hinugot ni Didol ang kumikinang na punyal mula sa kanyang bewang. Sa isang iglap, naramdaman niya ang pamilyar na paggapang ng gintong likido at enerhiya sa kanyang mga ugat. Ang buong mundo sa paligid niya ay tila huminto. Ang pagbagsak ng mga patak ng pawis mula sa noo ng matanda, ang mabagal na pag-uga ng mga dahon sa hangin, maging ang huni ng mga insekto ay naglaho. Ginamit niya ang bilis na ipinagkaloob ng sandata at sa isang kisap mata, nag-iwan lamang siya ng malabong anino hanggang sa nakatawid na siya sa pilapil. Bago pa man maibao ng aswang ang mga naglalakihang pangil nito sa leeg ng matanda, pumagit na si Didol. Isang napakalakas na ihip ng hangin ang yumanig sa paligid, kasabay ng kanyang pagwasiwas sa punyal. Isang matalim na alon ng hangin na kasing talas ng espada ang humiwa at pumutol sa braso ng aswang. Umalingaw-ngaw ang isang nakakabinging tili na nagpatayo ng balahibo ng lahat ng nakarinig. At paglapat ng talim, tumalsik ang itim at mabahong dugo nito sa putikan. Nagulat ang matanda at natumba, habang bakas sa kanyang muka ang matinding pagkalito. Hindi niya maintindihan kung ano nangyari, pero isa lang ang malinaw sa kanya.
may nangyayaring patayan sa harapan niya. Matapos nun, mabilis na sinipa ni Didol ang biktima palayo upang iligtas to mula sa pag-atake ng isa pang aswang. At dahil dito, kung kaya't bumaling sa kanya ang atensyon ng tatlo. Nawala na ang kanilang mga balat kayo at tuluyan ang inilabas ang kanilang bangis. Ang kanilang mga balat ay naging tuyo at kulay abo. Ang mga matay nag-aapoy sa kulay pula. At ang mga bunganga ay napuno ng matutulis at dilaw na ngipin na sinasabayan pa ng pagtulo ng laway. Sabay-sabay silang sumugod, pinalibutan ang batang antingero. Ngunit nanatiling kalmado si Didol. Inalala niya ang kanyang panaginip, ang bawat galaw ng matandang Diyos na nagpakita sa kanya. Hinawakan niya ng mahigpit ang batong bulkan na hawakan ng punyal. Nang sumugod ang pinakamalaking aswang upang sakmalin siya, mabilis siyang umiktad at buong lakas na itinarak ang punyal sa tagiliran nito. Isang nakakapasong gintong liwanag ang sumabog mula sa loob ng sugat ng halimaw na sinundan ng isang nakakakilabot na tunog ng kuryente. Gumuho ang katawan ng aswang, nangisay at tuluyang naging abo bago pa man bumagsak sa lupa. Sa isang kisap mata, umahon pa itaas ang isang bolang apoy bago ito bumalik at nagsumiksik sa lupa kung saan humimlay ang kanyang naabong katawan. Matapos ang pangyayari, naging balang dalawang natitira. Hindi nila inaasahan na may kakayahan ng isang hamak na binatilyo na pumaslang sa kanilang uri. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa ring nanaig ang kanilang pagkauhaw sa dugo. Ginamit ni Didol ang ikalawang kakayahan ng punyal na gumawa ng ilusyon. Sa paningin ng mga aswang, biglang nahati si Didol sa apat na magkakamukhang anyo na magkakasabay na umaatake sa iba't ibang direksyon. Nagkanya-kanya ng sunggab ang mga halimaw sa mga ilusyon na pawang hangin lamang na siya namang nagbigay ng perpektong pagkakataon sa kanya. Gamit ang bilis ng kidlat, lumusot siya sa ilalim ng atake ng isa. Hiniwa ang mga binti nito at nang mapaluhod ang halimaw dahil sa pagkaputol ng mga litid, walang awa niyang tinapos ito sa pamamagitan ng isang saksak sa baon ng ulo. Nang makita ng huling aswang na abo na lamang ang kanyang mga kasama, binalot ito ng takot at nagtangkang tumakas patungo sa makapal na kakahuyan. Pero hindi niya ito hinayaan. Mabilis niyang itinuon ng buong enerhiya sa dulo ng punyal. Pinatibok ang gintong hiwaga nito at buong lakas na iwinasiwas ito paitaas. Isang asul na nakakabulag na kidlat ang biglang bumaba mula sa maaliwalas na kalangitan. Tumama ng direkta sa tumatakbong nilalang sa gitna ng bukid at sa isang malakas na pagsabog ay tinupok ito hanggang sa walang matira kundi nagbabagang lupa at itim na usok. Kinabukasan, naging usap-usapan sa baryo ang mga natagpuang sunog at natutunaw na bahagi ng bakas sa bukid. Walang sino man ang nakapansin sa buong pangyayari, maliban sa matandang magsasaka na lubhang nawala ng malay sa labis na takot at inakalang yon ay isang masamang panaginip lang. Ibinalik ni Didol ang punyal sa kanyang bewang at tahimik na nagmasid. Napagtanto niya ang isang mapait at mabigat na katotohanan. Hanggat hawak niya ang punyal, hindi na magiging ligtas ang kanyang pamilya at ang kanyang nayon. Ang mga nilalang ng dilim ay patuloy na maaakit sa napakalakas na kapangyarihan nito at walang katapusang pag-atake ang mararanasan nila kung mananatili siya. Kinagabihan, wala siyang kahit isang salitang binanggit. Tahimik niyang binalot ang kanyang mga kagamitan at bago siya umalis, bumaba siya ng bayan para masilayan ng matagal ang kanyang mahimbing na natutulog na ina at mga kapatid. Kasabay nito ang paghingi niya ng tawad sa hangin at pagkatapos ay nilisan ang kanilang tahanan sa ilalim ng patay na buwan. Ang kanyang layunin ay malinaw. Hanapin ang ikapitong bundok at tagasunod ng matandang Diyos
upang tapusin ang tungkuling ibinigay sa kanya. Ang paglalakbay sa mga kagubatan ng Abra patungo sa hindi kilalang ikapitong bundok ay hindi madali. Sa kanyang unang 3 araw na paglalakad, naramdaman ni Didol ang walang humpay na pagnanasang paligiran siya ng mga nilalang na nagkukubli sa dilim. Ang punyal sa kanyang bewang ay tila isang liwanag na umaakit sa mga gamo-gamo. Sa ika-4 na gabi, habang tinatahak niya ang isang makipot na daan sa gilid ng isang bangin na pinalilibutan ng mga nagtataas ang punong kahoy, naramdaman niya muli ang panganib. Ang hangin ay biglang umalingasaw sa amoy ng nabubulok na laman. Dahil dito kagad siyang huminto. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kanyang punyal. At sa itaas ng mga sanga, nakita niya ang dose-dose ng mga pares na kumikinang na berdeng mata. Alam niyang mga tiktik ang mga ito. Ngunit ang mga ito'y higit na malaki kaysa sa mga kinukwento ng matatanda. Ang kanilang mga pakpak ay parang sa paniki, ngunit kasing laki ng sa agila. At ang kanilang mga kuko ay mahahabat na kabaluktot na tila kawit. Walang pag-aatubili. Bumagsak ang unang tiktik mula sa itaas, diretso sa ulo ni Didol. Mabilis siya na gumamit ng ilusyon at umatras. Bumaon sa lupa ang mga kuko ng halimaw sa mismong pwesto ng kanyang ilusyon. Nang mapansin ng tiktik na wala itong nakuha, isinaksak ni Didol ang punyal sa likod ng halimaw. Umapoy ang gintong liwanag at naging abo ang nilalang, ngunit naging hudyat lamang ito ng pangkalahatang pag-atake. Sunod-sunod na bumulusok pababa ang natitirang mga tiktik na animoy ulan ng mga patalim. Nang makita niya yon, kagad niyang ginamit ang kapangyarihan ng hangin. Lumikha siya ng isang buhawi sa kanyang paligid na nagsilbing kalasag. Ang mga tiktik na sumusubok pumasok sa buhawi ay tumatalsik o napupunit ang mga pakpak dahil sa matatalim na alon ng hangin na umiikot sa paligid niya. Maya-maya ay tumalon si Didol pataas. Kinokontrol ang hangin upang magsilbing tungtungan niya sa himpapawid. Sa bawat pag-ikot niya sa ere, iniiwan niya ang gintong hiwa sa mga halimaw. Hiniwa niya ang pakpak ng isa, sinaksak sa mata ang ikalawa, at pinugutan ng ulo gamit ang isang matalim na alon ng hangin ang ikatlo. At dahil dito, kaya nagbago ng taktika ang mga aswang. 4 sa kanila ang sabay-sabay na nagbuga ng itim na likidong nakamamatay kapag tumama sa balat. Ngunit bago pa man ito lumapat, hinawi niya ang hangin gamit ang punyal at binalik ang asido sa kanila. Habang sila'y namimilipit sa sarili nilang lason, nagpakawala ng serye ng kidlat si Didol mula sa punyal. Pinatamaan ng sunod-sunod ang mga natitirang tiktik sa ere. Tila naging maliwanag na umaga ang madilim na gabi dahil sa sunod-sunod na pagputok ng kuryente. Isa-isang nagsipagbagsakan ang mga nasunog na halimaw na mistulang mga lantang dahon. Ilang sandali pa ang lumipas. Nakaramdam na siya ng matinding pagod. Kagad siyang bumaba mula sa ere at nagpatuloy sa paglalakad. Wala siyang oras upang magpahinga. Lalo pang naging mapanganib ang kanyang biyahe nang tawirin niya ang isang malawak na itim na ilog pagsapit ng ikapitong araw. Ang tubig ay hindi umaagos at mistulang langis sa kapal nito. Habang gumagawa siya ng balsa mula sa mga kawayan, napansin niya ang tahimik na pag-alon palapit sa kanya. Pinakiramdaman niyang mabuti ang ilalim ng ilog at doon napansin niyang hindi lamang ito basta mga isda. Biglang sumulpot mula sa tubig ang maraming ulong puno ng kaliskis na may mga bibig na hugis linta at may matatalim na ngiping nakapaikot papasok. Wala siyang ideya kung noong mga ito, ngunit sinasabi ng kanyang isipan na ang mga nilalang na yon ay mga aswang tubig o mga dyablo ng ilog. Mabilis siyang tumalon sa ibabaw ng nagawa niyang balsa. Binunot ang kanyang punyal.
Pinaligiran ng mga halimaw ang balsa. Pilit itong kinakagat at sinisira upang mahulog siya sa malalim at maitim na tubig. Alam ni Didol na kapag nahulog siya, wala siyang laban sa bilis nila sa ilalim. Kaya naman pinanatili niya ang kanyang balanse habang inihahampas ng isang jablo ng ilog ang mahabang buntot nito sa balsa. Maya-maya pa, nang makakita siya ng pagkakataon, kagad niyang tinaga ang buntot ng nilalang at mula sa kanyang pinagtagaan, umaho ng itim na dugo na humalo sa ilog. Matapos niyang mapaslang ang isa, suminghal ang mga nilalang sa ilalim kasabay ng buong puwersa nilang paglundag palabas ng tubig. Sa galit ng mga ito, hindi na ito sumunod sa kanilang mga plano. Basta ang nais nilang mangyari, patayin ang antingerong pumatay sa kauri nila. Ngunit gaano man sila karami, hindi ito umubra, gawa ng saliksi ni Didol, para itong naging mananayaw sa ibabaw ng inaalon at maliit na balsa. Habang iniiwasan niya ang mga kagat, sinasaksak at hinihiwa niya ang bawat katawan na lumalapit sa kanya. Ngunit napakarami nila at patuloy pa ring nasisira ang balsa. Sa puntong yun, kailangan niya ng mabilis na solusyon. Itinuon ni Didol ang parehong kapangyarihan ng kidlat at hangin. Inipon niya ang pinakamalakas na enerhiya sa kanyang punyal hanggang sa mag-umpisa itong umugong na para bang makina. At nang maisakatuparan na niya ito, tumalon siya ng napakataas na sinusuportahan naman ng hangin ang kanyang paa. Mula sa itaas, habang tinititigan ng ilog na puno ng nag-uunahang mga halimaw, ibinaon niya ng buong lakas ang punyal sa mismong ibabaw ng alon nang siya ay bumagsak. Ang boltahe ng kidlat ay dumaloy, hindi lang sa hangin, kundi higit lalo sa tubig ng itim na ilog. Matapos niya yung gawin, nanginig ang buong paligid. Ang kuryente ay malakas na sumabog at gumapang sa buong katawan ng ilog sa sukat ng 300 metro. Nangisayang halos 100 halimaw sa ilalim ng tubig. Tumaas ang mga boltahe na tila nagkakaroon ng bagyo sa ilalim ng ilog hanggang sa isa-isang lumutang ang mga sunog at walang buhay na katawan ng mga aswang tubig. Gamit ang natitirang piraso ng kawayan, mabilis na tinawid ni Didol ang ilog. Hingal na hingal at nararamdaman na ang epekto ng labis na paggamit ng kapangyarihan. Nagpatuloy ang mga linggo at halos nag-iba na ang anyo ni Didol. Ang kanyang balat ay nangitim dahil sa sikat ng araw, puno ng mga galos, tuyong dugo ng mga aswang at mga pilat ng kanyang mga natamong sugat. Naging mas tahimik siya at puro. Ang kanyang pandama ay tila nahasa na sa antas ng isang halimaw. Naririnig niya ang pagbagsak ng dahon sa malayo. Naaamoy niya ang dumarating na panganib bago pa man ito lumitaw. Ngunit sa kabila nito, ang kanyang mga kalaban ay hindi rin nagpatinag. Iba't ibang uri ng mga aswang ang kanyang nakaharap. Mga aswang na nagpapalit anyo bilang mababangis na baboy ramo. Mga nilalang na nagtatago sa lupa na umaahon lamang sa gabi upang hilahin siya pababa. Kabilang lamang ito sa dami ng mga nakalaban niya bago niya marating ang paanan ng isang napakataas na bundok. At yon ang ikapitong bundok na halos ikamatay niya para lang mapuntahan. Ngunit bago pa man siya makagawa ng hakbang pataas sa bundok na nalolooban ng makapal na ulap hanggang sa tuktok nito, sinalubong siya ng isang hukbo. Pagsilay niya rito, kagad siyang napahinto. Ang lupaing bahagi ng paanan ng bundok ay kulay itim. Walang tumutubong halaman at doon nakatayo ang hindi bababa sa 50 mga nilalang. Hindi ito mga pangkaraniwang aswang. Ito ay matataas na uri. Paglalarawan niya sa mga ito, may katangkaran ng mga nilalang na yon. Ang mga katawan ay nababalot ng tila buto na nagsisilbing baluti. May hawak na malalaking palakol na gawa sa itim na bato. At habang pinagmamasdan niya ito, alam niya kung ano ang kanyang kaharap.
Ito ang mga alagad ng mga nag-aklas na Diyos, ang mga bantay ng bundok kung saan nakatago ang matapat na tagasunod. Ipinunto ng pinunong hukbo ang kanyang malaking sibat kay Didol. Wala itong sigaw, ni hindi nga nagsalita. Pagkatapos tumakbo sila ng mabilis papalapit sa kanya na siya namang nagpayanig sa lupa. Nang makita niya ang mga nilalang, umatras siya ng kalahating hakbang, marahang iniipon ang hangin sa paligid niya at habang mahigpit na nakahawak sa punyal niya. Alam niyang ito ang pinakamabigat na pagsubok. Gumawa siya ng 8 ilusyon niya na kaagad namang kumalat sa malawak na kapatagan upang lituhin ang kalaban. Ngunit ang mga bantay ay matatalino. Winasiwas nila ang kanilang malalaking sandata dahilan upang agarang masira ang mga ilusyon sa isang hampas lang. Nang matira ang orihinal na Didol, sabay-sabay itong pinagbagsakan ng 3 palakol. Sa puntong yon, ginamit ni Didol ang hangin upang dumulas sa pagitan ng mga hampas at isinaksak ang punyal sa dibdib ng isa. Gayunpaman, ang baluti nito'y masyadong makapal at tumalbog lamang ang punyal nang hindi man lang nakakahiwa. Nagulat si Didol at dahil dito, tinamaan siya sa tadyang ng palakol ng kalaban. Tumalsik siya ng ilang metro at dumagsa sa matigas na lupa hanggang sa dumura na siya ng dugo. Bago pa siya makabangon, ang sibat ng pinuno ay nakatutok na at akmang ibabao na sa kanyang puso. Sa harapan ng hindi may pagkakailang desperasyon, pinakawalan niya ang pinakamalakas na kidlat mula sa kanyang katawan hanggang sa punyal upang makapagpakawala ng isang malakas na pagsabog. Sa isang kisap mata, ang asul at gintong enerhiya ay lumikha ng isang nakakapasong domi ng boltahe na nagpatalsik sa 10 malalapit na aswang. Napagtanto ni Didol na kailangan niya ng bilis at konsentrasyon higit pa sa pisikal na lakas. Matapos nun tumayo siya, ginamit niya ang gintong enerhiya ng punyal upang balutin ang kanyang sarili. Hindi bilang kalasag, kundi upang maging mismong kidlat na kumikilos sa natural na mundo. Sa pagbukas ng kanyang mga mata na nag-aapoy sa gininto ang kulay, bigla siyang nawala. Nakakita na lamang ang mga bantay ng isang linya ng asul at gintong kuryente na gumuguhit sa paligid nila. Hindi makita ng mga mata ng mga halimaw ang bilis ni Didol. Sa bawat pagdaan ng linya ng liwanag sa kanila, maigi niyang pinupuntirya ang mga singit ng kanilang mga baluti. Bawat hiwa ng kanyang punyal ay may kasamang malakas na kidlat na kumakawala sa loob ng katawan ng mga aswang. Sinusunog sila mula sa loob dahil hindi kayang sugatan ng siksik nilang buto sa labas. Sunod-sunod ang pagtumba at pagkasunog mula sa loob ng mga matataas na uri ng aswang. At dahil dito kaya sumigaw sa galit ang pinuno ng hukbo. Nagbuga ito ng itim na apoy mula sa bunganga nito na sumunog sa paligid. Pilit hinaharang ang bilis ni Didol. Ngunit nang makita niya ito, kagad lang naman siyang dumausdos sa lupa upang umiwas sa apoy habang kinokontrol ang kapangyarihan ng hangin para makapaglikha ng isang matalim na buhawi. At nang maisakatuparan niya ito, itinulak niya ang buhawi direkta sa ibinubugang itim na apoy ng pinuno. Pinagsanib ito upang bumalik ang mismong apoy ng halimaw sa sarili niyang hukbo. Habang nasusunog ang kalaban, tumalo ng matayog si Didol lagpas sa usok at apoy. Itinuwid niya ang kanyang katawan, buong puwersa pa ibaba. At sa pagkakataong ito, direkta sa hindi protektadong bungo ng pinuno, ibinaon niya ang buo niyang punyal. Kumulo ang lupa kasabay ng pagbagsak ng higanteng kalaban. Ang buong puwersa na natitira ay nagkanya-kanyang takbo at pag-atras, dala ng matinding takot matapos masaksihan ang kapangyarihan niya. Hindi naglaon, tumayo siya mula sa mga labi ng mga kalaban. Puno siya ng dugo,
Pagod na pagod at nanlalabo na ang paningin. Ngunit nang tumingin siya pataas sa gilid ng ikapitong bundok, nakita niya ang liwanag ng isang apoy at pamilyar na gininto ang ningning. Nagpatuloy siya sa pag-akyat hanggang sa ibabaw at doon naghihintay sa pasukan ng isang kuweba ang taong hinahanap niya. Pagharap nilang dalawa, kahit hirap na hirap ng tumayo, sinalubong niya pa rin yun ng isang maamong ngiti. Mabuti naman. At sa wakas, nagkita rin tayo. Nang marinig ito ng lalaki, kagad siya nitong inalalayan. Kailangan nating magmadali. Papalubog na ang araw. At hindi magiging maganda kung mananatili tayo rito. Halika, pumasok na tayo sa sanktuaryo. Ilang araw ding nagpahinga sa loob ng kuweba si Didol. Doon, nakilala niya ang mga taong kasama ng matanda. Hindi lang pala ito nag-iisa. Dahil sa loob nito, naroon ang isang nayo na binubuo ng mahigit sa 50 pamilya. Lahat ng kailangan ay naroon na sa lugar, kaya wala na siyang hiniling pa. At mula roon, ikinuwento sa kanya ng matanda ang kanyang naging tadhana. Inilahad din ito sa kanya na mananatili sa kanya ang punyal hanggang sa panahon na mapalaya na niya ang Diyos na totoong nagmamay-ari nito. Yon ang kanyang magiging gantimpala para patuloy pa ring makapagsilbi sa mga taong malapit sa kanyang puso. Ngunit ang pamamalagi ni Didol sa loob ng sanktuaryo ay hindi naging mahaba. Ang kanyang katawan na nahasa sa walang tigil na pakikipaglaban at patuloy na pagdaloy ng mahika ay mabilis na naghilom sa tulong ng mga pambihirang halamang gamot na nilikha ng matandang tagasunod. Ngunit hindi siya naroon para magpahinga. Alam niyang ang kalmadong hangin sa labas ay isang malaking panlilinlang. Ang puwersa ng mga nag-aklas na Diyos ay patuloy na dumarami. At bawat segundong lumilipas ay mas lalong tumitibay ang mga kadenang pumipigil sa matandang Diyos na nagmamay-ari ng kanyang sandata. Pinili ni Didol na gamitin ang bawat oras ng araw at gabi sa matinding pagsasanay sa kaloob-looban ng kuweba na tila walang hangganang lawak. Sa ilalim ng gabay ng matandang tagasunod, natutunan niyang palawakin ang koneksyon niya sa punyal. Hindi na lamang niya ito ginagamit bilang isang pisikal na sandata. Natutunan niyang ikalat ang manipis na enerhiya ng ginto at asul na kidlat sa mismong hangin na pumapasok sa kanyang mga baga na siyang nagbibigay sa kanya ng bilis na halos humahati sa espasyo at oras. Nang inakala niyang handa na ang kanyang pisikal na katawan, nilisan niya ang lihim na nayo ng ikapitong bundok nang walang anumang pasabi o pamamaalam. Ang tanging bitbit niya ay ang punyal, ang mga naiwang tala ng kanyang ama, at ang nakakapasong pagnanais na tapusin ng digmaang tahimik na umuubos sa sangkatauhan. Ang kanyang destinasyon ay ang pusod ng impyerno. Isang nakatagong siwang sa ilalim ng isang sikat na bulkan sa rehiyon ng mga bulubundukin, kung saan ikinulong ng mga buktot na Diyos ang kanilang kapatid. Ang paglalakbay pababa ay bumagtas sa mga batong matutulis at nagbabagang putik. Sa bawat hakbang pababa sa pusod ng mundo, unti-unting nawawala ang liwanag ng araw hanggang sa ang tanging nagbibigay ng tanglaw sa paligid ay ang asul at gintong ora na nagmumula sa hawak niyang punyal at ang paminsan-minsang pagputok ng pulang likidong apoy mula sa mga bitak ng lupa. Bago pa man siya makarating sa hagdanan patungo sa mismong kulungan, niyanig ng isang napakalakas na ungol ang buong kailaliman. Mula sa mga anino ng naglalakihang mga matutulis na bato, gumapang palabas ang libu-libong mga nilalang. Mga aswang na isinailalim sa sumpa at pinatibay ng itim na mahika. Ang kanilang mga katawan ay pinaghalong laman ng tao at matitigas na kaliskis ng mga sinaunang reptilya. Ang kanilang mga mata ay walang itim, purong puti na nagliliwanag sa dilim,
at ang kanilang mga daliri ay nagtataglay ng mga kukong may laso na kayang tumunaw ng bakal sa isang kalmot. Hindi na nagsayang ng panahon si Didol sa pag-atras o paglikha ng mga ilusyon. Sa dami ng kanyang kalaban, alam niyang hindi sapat ang panlilinlang. Kailangan niya ng purong pangwasak. Doon, itinarak niya ng buong lakas ang dulo ng punyal sa matigas na sahig na bato. Sumabog ang isang nakakabulag na pabilog na alon ng kuryente na kumalat sa kabuuan ng malawak na kuweba. Ang mga naunang daang aswang na sumugod ay agarang naging itim na abo. Sumabog sa himpapawid bago pa man makalapit sa kanya. Ngunit hindi naubos ang kawal ng dilim. Tila silang mga langgam na patuloy sa pag-agos mula sa mga butas ng kuweba. Dahil sa pangyayaring yun, muli niyang hinugot ang sandata at ipinaikot ito sa kanyang palad. Ginamit niya ang kapangyarihan ng hangin upang iangat ang kanyang sarili mula sa lupa hanggang sa lumutang na siya ng ilang talampakan sa ibabaw ng nag-uunahang mga halimaw. Walang ano-ano, hinawi niya ang punyal pababa at lumikha ito ng 3 magkakasunod na ipo-ipo na gawa sa matatalim na hangin na pinatitibay ng kidlat. Ang mga ipo-ipong ito ay nananalasa sa gitna ng hukbo ng mga halimaw. Bawat halimaw na mahigop ng buhawi ay nahati sa daang-daang piraso. Ang kanilang masangsang na itim na dugo ay sumasama sa pag-ikot ng hangin hanggang sa maging isang dugong bagyo ang bumalot sa buong paligid. Habang pinupuksa ng mga buhawi ang malaking bahagi ng hukbo, mabilis na bumulusok pababa si Didol. Ang hawak niyang punyal ay nasa unahan na tila isang sibat na gawa sa kuryente. Tinusok niya ang dibdib ng isang napakalaking halimaw na tila kapre, pero may ulong hugis buwaya. Bumao ng punyal hanggang sa puluhan at bago pa man makaganti ang higante, pinaikot niya ang sandata sa loob ng katawan nito at nagpakawala ng boltahe na sumunog sa utak hanggang sa buntot ng halimaw. Ginamit niya ang bumabagsak na higante bilang tungtungan upang muling tumalo ng malayo. Iniiwasan ang nag-uumpugang mga panga ng mas maliliit ngunit mas mabibilis na aswang. Ang labanan ay tuloy-tuloy at walang puwangang paghinga. Ang bawat wasiwas ni Didol ay umaani ng 5 hanggang 10 ulo. Tila siya naging isang sayaw ng kamatayan. Saan man dumapo ang kanyang mga paa, ay sumusunod ang matinding pagsabog. At saan man humiwa ang kanyang kamay, ay naiiwan ng serye ng asul na liwanag na pumuputol sa mga paa, braso at katawan. Sa kabila ng walang katapusang pag-atake, nanatili ang blankong ekspresyon sa kanyang muka. Wala na ang takot, wala na ang galit, at ang natira na lamang sa kanyang diwa ay ang misyon. Nang halos mapuksanan niya ang buong hukbo, nayanig ang kalupaan. Nabiyak ang mismong sahig na kanyang tinutungtungan at umahon mula rito ang isang higanteng nilalang na yari sa pinagsamang likidong apoy, itim na bato at mga kinuhang buto ng daan-daang antingerong nabigo bago pa man isilang si Didol. Ang nilalang na ito ang unang tagapagbantay ng pinto ng pusod. Ang bawat pagtapak nito ay lumilikha ng maliit na lindol at ang singaw ng hininga nito ay kayang tumupok ng kalmado o maging ng pinakamatapang na mandirigma. Matapos niya yung masilayan, wala siyang sinayang na galaw. Kagad niyang pinasabog ang lupa sa ibaba ng kanyang mga paa upang ibatong kanyang sarili paitaas, lampas sa abot ng kumukulong kamay ng nilalang. Habang nasa himpapawid, mabilis niyang iwinasiwas ang punyal. Kasabay nito ang pagpapadala niya ng magkakasunod na malabwang hugis ng alon ng kidlat patungo sa mukha ng kalaban. Tumama ito ng buong lakas, ngunit nagkasya lamang ito sa pag-ukit ng maliliit na bitak sa matigas na batong baluti ng higante. Bilang ganti, ibinuka ng nilalang ang malaking bunganga nito at nagbuga ng isang napakalapad na ilog ng apoy
at nagbabagang bato. Upang maiwasan ang tiyak na kamatayan, ginamit ni Didol ang pinakamataas na antas ng kanyang hangin. Mabilis niyang pinaikot ang sarili kasabay ng paglikha ng isang solidong kalasag ng siksik na hangin at ibinilusok ang kanyang katawan direkta papunta sa ilog ng apoy na iniluluwa ng higante. Ang talim ng siksik na hangin ay humati sa buga ng nilalang na nagbigay daan upang makalusot siya sa gitna ng naglalagablab na presensya ng hindi nasusunog. Nang marating niya ang mismong bunganga ng higante, hindi siya huminto. Dire-diretso siya papasok sa mismong lalamunan nito. At nang makapasok na siya sa madilim at nag-aapoy na loob ng halimaw, doon niya ibinuhos ang lahat. Ipinikit niya ang kanyang mga mata. Hinayaang ang pandama ng punyal ang kumuha ng kontrol. Hinanap niya ang sentro ng lakas ng kalaban at nang maramdaman niya ang isang pusong gawa sa nagbabagang asul na apoy sa gitna ng dibdib nito, itinusok niya ang kanyang punyal direkta rito. Pinasabog niya ang pinakamalakas at hindi makontrol na kidlat mula sa loob. Mula sa panlabas na kaanyuan ng nilalang, unti-unting nakitaan ng matinding gintong liwanag ang bawat bitak ng katawan nito. Lumaki ng lumaki ang liwanag hanggang sa tuluyang sumabog sa isang nakakabinging dagungdong ang buong halimaw, kasabay ng pagkalat ng ulan ng mga bato at abo sa buong paligid. Mula sa pinakagitna ng pagsabog, kalmadong bumagsak pababa si Didol, balot ng hangin upang pabagali ng kanyang pagbagsak hanggang sa makaluhod na siya sa nagniningning at nag-uusok na lupa. At doon, ang halimaw ay natapos. Ang pinto ng pusod ay hindi pa rin bumukas. Habang pinupunasan niya ang dugo na umaagos pababa mula sa hiwa sa kanyang noo, naramdaman niyang unti-unting nawawala ang temperatura sa paligid. Ang nagbabagang paligid ay biglang naging malamig na parang yelo. At isang itim na hamog ang mabilis na gumapang mula sa itaas hanggang sa baluti ng buong pasilyo patungo sa asul na pinto. Sa gitna ng itim na hamog, iniluwal ang dalawang figura. Ito'y hindi malalaking halimaw, kundi dalawang nilalang na may anyo at hugis pantao. Nababalutan ng manipis at tila hinabing itim na bakal na nakadikit sa kanilang mga balat. May hawak silang magkabilang kurbadong espada na pilit humihigop ng anumang mahika at liwanag sa paligid. Ito ang kambal na berdugo. Mga personal na mga ngaso ng mga Diyos na sadyang hinubog upang pumaslang ng kapwa nila makapangyarihang nilalang. Hindi gumawa ng anumang sigaw o banta ang kambal. Sa isang pitik, bigla na lamang silang naglaho sa hangin. At doon naramdaman ni Didol ang sobrang talas na presensya mula sa kanyang likuran. Mabilis siyang lumingon at nasalag ang dalawang kurbadong espada ng unang berdugo. Ang banggaan ng punyal at ng itim na espada ay lumikha ng mga gintong talsik na kumalat sa paligid. Ngunit bago pa man siya makabuelo, lumitaw ang ikalawang berdugo mula sa sarili niyang anino sa baba. Tinutumbok ang kanyang binti pataas sa tiyan. Umatras siya ng gumugulong at gumawa ng 6 na ilusyon sa iba't ibang sulok. Subalit hindi nalito ang kambal. Ginamit nila ang itim na hamog bilang isang malaking sapot. Ang hamog ay dumikit sa mga ilusyon at agarang tinunaw ang mga ito. Sa puntong yon, nahanap nila ang totoong Didol sa loob lamang ng ilang segundo. Sa sandaling ito, ginamit na ni Didol ang kanyang maliksing opensiba. Hindi na siya umatras pa. Pilit na hinawakan niya ang punyal hindi na paibaba, kundi direkta na parabang espada. Pinasanib niya ang kapangyarihan ng hangin upang gawing halos hindi nakikitang talim na nagkaroon ng katamtamang haba mula sa dulo ng gintong sandata. Matapos nun, sumugod siya patungo sa kambal. Nagpalitan sila ng mga hiwa na walang sino man sa ordinaryong taong makakakita.
kundi mga sinag ng ginto at itim na liwanag lamang na paulit-ulit na nagbabanggaan. Sumabog ang paligid sa bawat salpok at sa isang pagkakataon, nakahanap ng nakamamatay na tsansa ang unang berdugo. Sinubukan itong putulin ang leeg ni Didol mula sa gilid, ngunit imbis na umiwas, mabilis na idinikit niya ang kanyang kaliwang kamay sa dibdib ng umatake habang hinahayaan ng espadang tumama ng bahagya sa kanyang baluti ng hangin. Bago pa siya tuluyang mapugutan, naglabas siya ng purong kidlat mula sa kanyang kaliwang kamay na agad namang bumaon sa dibdib ng halimaw na nangahas na sumalag dito. Pagkatapos agad niyang pinihit ang sariling punyal at isinaksak ito pabaliktad pa itaas. Tinuhog ang baba at bungo ng unang berdugo hanggang sa tuluyan itong mabura sa anyo ng asul at itim na abo. Nang makita ng berdugo na patay na ang kanyang kakambal, tuluyan na itong nawala sa kanyang sarili. Pinabilis nito ng hustong galaw hanggang sa nag-iiwan na ito ng mga malinaw na bakas sa paligid. Ginamit ng kalaban ng bilis upang hawiin ang hangin. Pinapadala ang daan-daang patalim ng anino patungo kay Didol mula sa lahat ng direksyon. Ngunit hindi siya nagpatinag. Inipon niya ang lahat ng asul na kidlat at gintong ora mula sa punyal at pinaikot ito sa kanyang paligid upang maging isang perpektong globo ng kuryente na sumasangga sa lahat ng itim na talim. Habang sunod-sunod na bumabagsak at nasisira ang mga itim na atake sa kanyang kalasag, dahan-dahang lumutang ang punyal sa harapan ni Didol. Kumislap at nasunog ang kanyang mga mata nang may gininto ang liwanag. At sa isang iglap, tinunaw niya ang kanyang depensa. Mabilis niyang kinuha ang punyal sa ere at sa pinakamabilis na paraan, nabasag niya ang pinakamabilis na abilidad ng kanyang kalaban. Bigla siyang lumitaw sa harapan nito na maging ito may walang kaide-ideya kung papaano yun naging posible. Bago pa man makakilos ang kalaban para iharang ang sandata nito, iwinasiwas na niya ang punyal ng mahigit 100 beses sa isang segundo lang. Sa labas, ang nakita na lamang ay isang malaking pader ng gintong liwanag na dumaan diretso sa katawan ng halimaw. Nahagingan ang oras at sa sumunod na segundo, gumuho at nahati sa libu-libong piraso ang katawan ng huling berdugo na nag-iiwan lamang ng bakas ng dugo at pulbos. Matapos ang mga pangyayari, napansin niyang halos basag na ang kabuuan ng sahig at kasalukuyang nasusunog at nangangamoy ng asero ang daan patungo sa malaking asul na pinto. Batid niya na ang huling linya ng depensa ay nawasak na. Nagbuga ng malamig na asul na singaw ang pinto at nagpakita ng isang mahaba at tuwid na tulay na gawa sa sinaunang ginto na sa ibabaw ng walang hanggang kadiliman na tumutumbok sa isang napakalaking altar kung saan naroon ang nakakadena at natutulog na Diyos, nakawangis ng nilalang gaya ng sa kanyang panaginip. Itinaas ni Didol ang punyal at nagpatuloy. Tiyak na walang halimaw, aswang o Diyos man ang makakapigil sa kanya ngayon. Sumugod siya upang tuluyan ang putuli ng matagal na sumpa sa mundo. Nang maisakatuparan na niya ito, kagad na kumalat ang nakakabulag na liwanag sa paligid at sa isang kisap mata, nawalan siya ng malay. Pagmulat niya, nasa gitna na siya ng sapa. Hawak pa rin niya ang punyal. Ngunit sa pagkakataong yun, meron ng kakaiba. Sa kanan at kaliwang braso niya, may napansin siyang mga ukit. Hindi ito bastang mga ukit na ginawa ng karayom, kundi nararamdaman niyang basbas ito ng Diyos na kanyang pinalaya. At habang nakaupo, dito na bumalik sa kanyang mga alaala sa huling sandaling tinitibag niya ang kadena na gumagapos dito. Pinagsilbihan mo ang mga tao. Ikaw ang kanilang magiging kalasag at hustisya. Bumalik ka sa mundo mo. Mamuhay ka bilang antingero. At sa pagkakataong ito dito, wala nang kahit sinong makakatalo sa iyo.
Nang maalala niya ang mga katagang yon, hindi siya nagdalawang isip na bumalik. Lumipas ang mga buwan. Namuhay siya bilang isang simpleng manggagamot. Tangan man niya ang lakas na humigit sa daan-daang dalubhasang antingero. Di siya nagmayabang. Wala rin siyang pinakitaan ng kanyang abilidad at ang mga nakakasaksi lamang nito ay pawang mga taong nagnanais ng kanyang tulong. Ngunit gaano man ang gawin niyang pag-iingat at pag-iwas, may mga nilalang pa ring nakakatulog sa kanya. Marami ang natatakot sa kanyang kakayahan, pero may mangilan-ngilan ding nangangahas. At kabilang sa mga ito, ang isang mangkukulam sa bayan na kilala sa pangalang Anasita. Matagal na itong nangungulam sa kanilang lugar at hindi may pagkakailang galit ito sa mga antingerong katulad niya. Kaya naman ang matunugan nito ang tungkol sa kanya. Kahit naninirahan siya sa malayo, may mga pagkakataong nagpapadala pa rin ito ng sakit para subukin siya. Noong una ipinagsawalang bahala ito ni Didol. Pero sa katagalan ng may mga tao nang nadadamay, medyo hindi na siya nakapagtimpi. Isang hapon, may bumisitang pamilya sa kanya. Isang batang babae ang biktima. At ayon sa pamilya, mag-iisang linggo pa lamang itong dinadapuan ng karamdaman. Pero nang tingnan niya ito, halos karumal-dumal na ang nangyayari sa bata. Punong-puno na ng uod ang katawan nito na parang inaagnas na bangkay. At sa estado nito, mukhang matinding paghihirap ang kanyang pinagdaanan. Nang makita ito ni Didol, kagad itong nagdulot sa kanya ng matinding galit. Alam niya kung ano nangyayari sa bata at hindi niya maaatim ang kalagayan nito. Walang sabi-sabi, kagad niya itong ipinasok sa loob ng bahay. At mula roon, nagpakilala siya sa nilalang na gumagambala sa katawan. Ang kaso hindi siya nito pinakinggan, kaya muli niya itong tinawag hanggang sa makuha niya ang atensyon ng nilalang. Kilala ko kung sino ka. Lisanin mo ang katawan ng batang ito ngayon din. Kung hindi mo yun gagawin, pupuntahan kita sa lugar mo. Ngunit sa kabila ng mga pagbabanta, ang nilalang ay hindi nakinig sa kanya. Ipinagpatuloy lang nito ang ginagawa nito sa musmos hanggang sa pinilit niya ito ng pinilit na magsalita. At sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla itong sumagot. Kilala ko rin kung sino ka. Hindi mo ako masisindak, Didol. Pinaghandaan ko ang araw na ito. Dahil sa sinabi nito, tsaka pa lamang siya naging mahinahon. Batid niya na alam ng nilalang kung sino siya, kaya iniwasan niyang magpadalos-dalos sa kanyang mga binabalak, alang-alang sa kaligtasan ng bata. Ilang minuto pa ang lumipas, itinigil na niya ang kanyang mga ginagawa. Hinarap niya ito ng mahinahon at tinanong upang malaman kung ano ang ibig nitong mangyari. Sabihin mo na sa akin, ano ba ang kailangan mo? Kalmadong tanong ni Didol habang nakatitig sa nanginginig na katawan ng bata. Ang buhay mo. Ibigay mo sa akin ang punyal at ang basbas ng mga Diyos at palalayain ko ang batang ito. Kung hindi, papatayin ko siya sa harap mo at isusunod ko ang buong pamilya niya. Hindi nagpakita ng takot o pangamba si Didol. Batid niyang ang anumang maling galaw, lalo na kung gagamitan niya ng labis na kidlat o atake, ay hindi lamang bubura sa sumpa, kundi tsak napapatay din sa mahinang katawan ng bata. Kailangan niya ng ibang paraan. Isang paraang hindi nakasandig sa dahas ng pagwasak, kundi sa purong liwanag ng basbas na ipinagkaloob sa kanya. Alam mo, Anasita, maling tao ang sinusubukan mong sindakin. Malamig na tugon niya. Dahan-dahan niyang inilibak ang kanyang punyal sa kanyang bewang at binitawan ito. Sa halip na gumamit ng armas, itinaas niya ang kanyang magkabilang braso. Ang mga ukit na iginawad ng pinalayang Diyos
ay nagsimulang magliwanag ng ginto at asul. Ito ang simbolo ng kanyang pagiging kalasag at hustisya ng mga inosente. Hindi mo maaaring gamitin yan dito! Tili ng mangkukulam na unti-unti nang nilalamon ng pagkabahala. Pilit na pinipilit ng nilalang ang katawan ng bata upang pasigawin ito sa masadhing sakit at lituhin si Didol. Lalo pang kumuwag ang mga uod na sumisira sa laman ng biktima. Ngunit hindi nagpatinag ang antingero. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, huminga ng malalim at idinikit ang dalawang kumikinang niyang palad sa noo at dibdib ng bata. Sa paglapat ng kanyang mga kamay, isang banayad ngunit napakalakas na alon ng gintong enerhiya ang dumaloy papasok sa katawan ng musmos. Hindi ito nakakasunog na kidlat. Ito ay isang dalisay at mainit na liwanag na puwersang umaangat sa itim na mahika mula sa bawat ugat at himaymay ng laman ng bata. Tama na! Tama na! Ang boses ni Anasita ay para ng nilalamo ng apoy. Mula sa bibig, ilong at tenga ng bata, umusok ang isang makapal at mabahong itim na usok. Habang patuloy na pinupuno ni Didol ng liwanag ang kaawa-awang bata, sunod-sunod na natuyo at naging abo ang mga uod na kumakain sa balat nito. Ang itim na usok ay pilit na kumawala hanggang sa tuluyan nitong mapalayas at lumutang sa hangin upang bumuo ng isang itim na anino na hawig ng mangkukulam na si Anasita. Nang makalabas ng tuluyan ng anino, bumagsak ang bata sa kama. Humihinga ng maluwag at mapayapa habang unti-unting nanunumbalik ang kulay ng kanyang muka. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Nagalit ang anino ni Anasita sa himpapawid at mabilis na naghugis ng mga matatalim na itim na sibat. Kung hindi ko makukuha ang bata, ikaw ang isusunod ko! Agad na idinilat ni Didol ang kanyang mga mata. Mabilis na hinugot ang punyal mula sa kanyang bewang at hinarap ang itim na mahika. Pasensya ka na. Wala kang mapapatay ngayong gabi. Bago pa man maibato ng anino ang mga lason at sibat, napakabilis na iwinasiwas ni Didol ang kanyang punyal. Ginamit niya ang kapangyarihan ng hangin hindi bilang isang buhawi ng pagwasak, kundi bilang isang matibay na selyo. Isang umuugong na hawla ng buhawi ang bumalot sa mismong anino ni Anasita. Nagpumiglas ang mangkukulam sa loob ng umiikot na asero ng hangin, ngunit wala itong anumang kawala. Ang sumpa mo ay tapos na. At ngayon, tatapusin kong kakayahan mong manakit ng sinuman habang buhay. Walang anuman na hatol ni Didol. Itinaas niya ang punyal at pinakawala ng isang nakakabulag na sinag ng asul na kidlat na direktang tumagos sa loob ng kulungang hangin. Mabilis na gumapang ang kuryente sa buong anino ni Anasita. Isang malakas na tili ang umalingaw-ngaw bago sumabog ang anino hanggang sa tuluyang mawasak. Ngunit ang kidlat na yon ay hindi tumigil doon. Gumapang ang dalisay na enerhiya ng Diyos sa pamamagitan ng koneksyon ng anino, direkta patungo sa pisikal na kinaroroonan ni Anasita sa malayo. Sa oras ding yan, sa kabilang bayan, nasunog at naging abo ang lahat ng itim na altar at gamit ng mangkukulam, dahilan upang tuluyan siyang mabawian ng kakayahang gumamit ng itim na mahika. Nang dahan-dahang humupa ang liwanag at ingay, binalot ng kapayapaan ang silid. Tahimik na ibinaba ni Didol ang punyal at itinago itong muli sa kanyang bewang. Makalipas ang ilang sandali, pumasok ang pamilya ng bata na kanina pa nanginginig at umiiyak sa labas. Tumambad sa kanila ang kanilang anak na mahimbing na natutulog. Sariwa na ang hangin, wala na ang mga uod at ang balat nitong naagnas ay himalang nagsimulang maghilom.
Sa sobrang labis na tuwa at pasasalamat, humagulgol ang pamilya at buong pusong lumuhod sa harapan niya. Itayo ninyo ang inyong mga sarili. Umuwi na kayo bukas at mamuhay ng payapa. Ang tanging hinihiling ko lamang ay wag na wag niyong ipagsasabi kung ano nasaksihan niyo rito ngayong gabi. Paulit-ulit na tumango ang pamilya. Maya-maya'y binuhat na ang kanilang anak upang makapagpahinga ng maayos. Hindi nagtagal, nang mag-isa na lamang siya sa labas ng kanyang tahanan, nilanghap ni Didol ang sariwa at malamig na hangin. Tumingala siya sa napakaliwanag na buwan, hinawakan ng punyal sa kanyang tabi, at pinagmasdan ng mga gintong ukit sa kanyang mga braso na saglit na kumislap bilang tugon. Hindi na siya ang 19 anyos na batang nangangarap lamang na makakita ng mutya kasama ang kanyang ama. Siya ay naging totoong kalasag ng inaapi at hustisya ng mga walang kalaban-laban. Tahimik man siyang patuloy na namumuhay bilang isang simpleng manggagamot sa isang maliit na bayan, alam niya sa sarili niya na walang sino mang halimaw, aswang o mangkukulam ang makakatulog ng mahimbing mula ngayon. Batid ng buong puwersa ng dilim na ang hustisya ng mga Diyos ay matapang na naglalakad sa ibabaw ng mundo. At ito ay sa anyo ng pinakamalakas na binatilyong antingero ng Abra na nagtatangan ng punyal ng Diyos.